So today, magluluto tayo ng Stir Fried Kangkong. Bago ang lahat, ihanda muna natin ang ating mga sangkap. Una ay ang bawang. Chop natin ito. Then ang puting sibuyas. Chop natin into square. Bell pepper. Chop din natin to into square. Naglalagay din ako guys ng siling haba para may tamang anghang gaya ng tama mo dyan sa katabi mo. Siyempre ang mushroom, huwag natin kalilimutan. At ang kangkong na dapat mahugasan natin ng mabuti. Ayan, ready to cook na tayo. Ayan, lagyan natin yung mantika. Then, bawang. Gisahin natin ito. Gisa-gisa. Sunod natin ang siling haba. Naamoy ko na yung bango. Lagyan natin yung oyster sauce. Ayan, naglalagay rin ako ng 1 na pang restaurant. Sana nagustuhan nyo ang ating recipe today. Ayan, enjoy guys!